everyone! Welcome to Taglish Lifestyle. Today, I'm excited because mag-unbox tayo ng bagong Crossrope LE. So, ang istorya ko sa Crossrope, first, siguro mga 2018, bumili yung asawa ko ng first Crossrope namin. Ito nga yung Infinity Get Lean Crossrope. Una, syempre, na-shock ako kasi ngayon na ako nakakita ng jump rope na at that time, ang bili lang namin $80. So, ang reaction ko talaga, alam mo ba kung magkano sa Pilipinas yan? $80. Yan. Pero hindi naman kami nagkamali kasi buhay pa naman siya ngayon at kinagamit ko pa rin. So, sulit talaga siya. Kaya anong lumabas yung Freestyle Crossrope or Freestyle LE, sobrang na-excite ako kaya bumili ako ng first day. So, first i-review natin yung bilis ng delivery. So, bumili ako August 10th, tapos natanggap ko siya August 20. So, 10 days, medyo, syempre compared sa Amazon, matagal na. Pero, it's okay. So, ang ginagamit ko before is itong Elite SRS. Yan ang freestyle ko. Kasi nga, hindi ko naman nilalabas yung, yan. Kasi hindi ko naman nilalabas yung crossrope. Kasi, kapag wala akong mat, syempre, masisira yung crossrope mo. Kaya mahal-mahal. Anyway, here is the new Crossrope LE. So, nung dumating siya sa akin, ganito yung package niya na hindi ko alam kung ano ba to. Kaya nagulat ako, oh, Crossrope. Mukha lang siyang yagit. Na-unbox ko na talaga yung Crossrope ko. Kaya ang i-unbox ko ngayon is yung Crossrope ng asawa ko. Ayan. So, kung makikita nyo, ang laman ng box is, of course, yung Crossrope or box paper bag. And then, meron din siyang pamphlet. So, kapag binuksan mo yung pamphlet, be different. Yan, your journey begins. Ayan. And then, yung resibo nyo is nandito. So, galing siya sa Las Vegas. Oh, hindi pala yung address ko. So, galing siya sa Las Vegas. Kung order kayo, ito yung white. Ito naman yung coral. Yan. Sa packaging pa lang, syempre ibang-iba na yung Crossrope talaga na Get Lean and Get Strong. Kasi, ang ganda talaga ng packaging niya. Kaya, hindi ako masyadong nagalit nung nakita ko nga. Pero ito, parang normal lang. Parang medyo tinipid nila. Pero kasi yung price point naman din nila, so $80 compared to $20. So makikita mo dito, nakalagay, no tangle, easy adjust, and durable and tough. And then, sa likod naman, makikita nyo kung paano siya gamitin. So, nakalagay size, kung paano i-size yung jump rope, paano i-twist yung jump rope, and then jump, and then cut. So, let's open it up. So, natin ang ating
jump rope. So, kapag binuksan nyo, meron din siyang, yun nga, product safety, pamphlets. Ewan ko kung binabasa nyo. Pero, in-skim ko siya ng onte. And nakalagay, it may be returned within 60 days of purchase for a size exchange or refund. So, kapag nilabas nyo siya sa plastic, ganito yung itsura niya. Medyo palupot siya. And then, meron siyang velcro. So, cute naman. Kaya lang medyo, ayan nga, nakapulupot siya. And then, may plastic din sa handles. So, ayan. Ngayon hinahawakan ko siya. Maganda kasi yung design niya. So, isang pro yung design niya. At saka, parang masarap siya sa kamay. Kasi parang may silicone. Tapos, mukhang maganda rin yung quality ng rope. Actually, comparable siya. Medyo mataba lang yung Get Lean. Pero, maganda siya. At kung i-compare natin sa Elite, so, $10 pala yung bili ko dito. Mas makapal siya. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan. At mukhang mas matibay nga. Uy, nagkabuhol-buhol na lahat na jump rope ko. Ayan. So, ito yung pag-a-adjust sa kanya. Meron siyang, I don't know, adjuster. So, twist cap siya. Kaya, mas madaling i-adjust. Tapos, saktong-sakto lang. Saktong-sakto lang yung, yan. Yan. Saktong-sakto lang yung whatever this is. Meron din siyang extra adjuster. So, in case na mawala nyo, meron pa kayong extra. So, trinay ko na yung akin kahapon. And, isa sa mga napansin ko nga, dahil trinay ko siya out of the box. So, parang crinkled siya. Nahihirapan akong tumalon. Pinost ko nga yun sa Philippine Jump Rope community. And then, may nag-advise sa akin, si Christopher. Hello, Christopher. Thank you. Na, ilagay ko daw sa boiling water. At nag-send siya ng link. So, isasend ko rin yung link na, So, ilalagay ko rin yung link dun sa video na napanood ko. I think Filipino din siya. Nilagay nga niya sa boiling water. Pero ako takot ako kasi, syempre, baka matunaw. Ewan ko, siguro, never ko pa kasing ginawa. So, nagpakulo ako ng tubig. And then, hinintay ko naman na medyo malamig-lamig na mga 30 seconds. Saka ako nilagay yung jump rope. And then, nilagay ko siya for 1 minute. So, crossing our fingers. Alexa, set timer to 1 minute. 1 minute, starting now. Sana naman maluto. Hindi naman siya natunaw. So, ang ending is effective talaga siya. So, makita mo. Effective. Ito na yung jump rope ko. Yan. Alam ko, interesado kayo dahil isa sa mga reasons na kahit na meron na akong freestyle jump rope, binili ko pa rin yung crossrope. Bukod sa gusto ko nga yung design, parang feeling ko, parang apple of jump ropes. By the way, magsisplit na yung Apple stocks, kaya kung gusto niyo bumili na rin kayo ng Apple stocks. I digress. So, yan. Ewan ko pa nakikita nyo. Yan. So, meron siyang ball bearing. So, yun ang pagkakaiba niya sa mga freestyle jump ropes. Kasi, like, for example, ito, $10, wala. And then, yan, meron nga siyang ball bearing sa loob. And, freestyle rope siya. Kasi karamihan ng freestyle rope na nakikita ko, mahaba talaga yung, mahaba yung handle. So, compare mo siya dito, di ba? Mahaba talaga yung handle niya. Pero,
ang Crossrope Freestyle, short siya. So, hindi ko pa masabi kung maganda ba yun, kung madali ba. I would have to make another review. So, lastly, ang masasabi ko, maganda talaga yung quality niya. Kung worth it ba siya ng $20, I think worth it siya. Lalo na kung may discount ka. So, na 10%. So, lumalabas na $17. Pero, depende sa state mo. Kasi, kami, kahit may 10% discount ako, meron din kami 10% sales tax. So, parang $20 lang lumalabas. Kaya, bumili na rin ako para sa asawa ko at para sa kapatid ko. Para sabay-sabay na lang kaming shipping. Hindi na ako magbabayad ng shipping. Talon ko, I mean, mas mabigat talaga syempre yung Getly na Crossrope. So, hindi ko pa siya masyado nasusubukan sa mga tricks. I'll let you know, maybe I'll do another in-depth review. Kasi hindi naman ako makakapag-review ng isang beses ko pa lang na nagagamit. So, siguro i-compare ko siya dito sa Elite kung worth it ba na doble yung presyo ng Crossrope. And ayun, I'll let you know. Pero so far, hindi ko naman siya pinagsisisihan kasi ang ganda talaga niyang tingnan. Ang masasabi ko lang na con nga is yung packaging, pero doesn't matter kasi I mean, ano namang gagawin nyo sa packaging, di ba? Bukod doon, yung kulay niya, sabi nga nila, pang babae. Pero ewan ko, wala naman reklamo yung asawa ko kahit na coral yung handle. I like the white handle too, tsaka yung collar na, kung hindi nyo napapansin, mahilig ako sa coral. Kaya, okay siya sa akin. That's a pro for me. Pero, syempre, kung gusto nyo naman mga manly yung mga kulay, syempre, con naman yun sa iba. So, Crossrope, if you're listening, kailangan din nila, siguro mga gray, right? Anyway, ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa aking unboxing. And if you like this video and if you like this content, please don't forget to like this video. And don't forget to subscribe for more videos. Until next time, bye!